And now, it's time for SPG, as in Super Pagganern Secret File. Dinukot ko, hinati ko, and girl, walang the place. Hello, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Faith. Short for it's Constipated. At ito ang aking SPG, as in Super Pagganern Secret File. Bago ko simulan ang aking kwento, pasintabi po muna sa mga nagmemeryenda dyan o kahit sa mga nagkakape dyan. Nangyari po ito last week lang. Oras ng trabaho. By the way, nagtatrabaho ako sa Kamaynilaan. Sa isang branch na kung saan man hindi ako kagandahan, pero pinipilahan ng mga taong naghahangad guminhawa ang buhay. Kaskas card dito, kaskas card doon. So eto na nga. Araw ng Huwebes, eksaktong 2:00 ng hapon, may dumaang nagtitinda ng banana Q at turon. Sakto naman, wala pa akong maisip na merienda, kaya bumili ako ng isang banana Q at isang turon. Pagkakain ko, wala akong panulak na makuha, kaya lunok-lunok muna ako ng laway. Hindi kasi ako nakapagdala ng tubig. At sa totoo lang, hindi naman talaga ako yung tipo ng tao na palainom ng tubig. Pero, palainom ako ng alak. Parang ganon. So kung pwede nga lang, ang ilagay ko sa bio ko ay it's constipated, gagawin ko. Kasi ganon talaga ang status ko sa totoong buhay. So eto na nga, fast forward. Pagsapit ng 3:00 ng hapon, tandang-tanda ako pa noon, mag-start na ang programa mo, DJ Rocky. Nang bigla kong maramdaman ang paghilom ng aking tiyan. Pero ayoko masyadong bigyan ng pansin. Ayokong naiistorbo sa pakikinig ng programa mo. Tsaka medyo sinisimulan na rin akong pilahan ng mga oras na yun. Kaya naman, nilibang ko ang sarili ko para hindi ko maramdaman yung kirot sa loob ng aking sinapupunan. Pero feeling ko talaga, nagdadalantae na ako ng mga oras na yun. Iba na pakiramdam ko, as in pakiramdam pam. At dahil medyo mabigat na ang pakiramdam ko, sinamantala ko muna na walang tao. Kaya umiskapo na ako sa pwesto ko at tumakbo papuntang banyo. Pero hindi pa naman pang emergency ang pagdadalang tae ko. So kumbaga, normal. Labor pa lang, hihilab tapos mawawala. Kulang na lang, maglakad ako pabalik-balik gaya ng mga malapit ng mga anak. Kaya eto na. Pagsalampak ko kay Tito Ino, nawala ang hilab, parang umatras ang inaasahan kong slideshow ng Jerbox. Ayoko namang cancelin dahil baka kung kailan pinipilahan ng ganda ko tsaka aatake ang pagdadalang tae ko. Kaya sa kagustuhan kong mailabas na ang dapat ilabas, pinilit kong mag-feeling normal. Ire kung ire ang labanan. Dati naniniwala ako sa kasabihang mas matalim daw ang wet wax kaysa sa gunting at kutsilyo. Kasi raw, ang wet wax nakakayang hatiin ng kusa ang Jerbox. Pero sa sitwasyon ko noon,
Tipong nakalabas na ang ulo ng bata pero ayaw namang tuluyang lumabas. At dahil nga baka may mga tao nang pumipila sa akin, hindi ko na nahintay mahati ng kusa. Kaya ang ginawa ko, dinukot ko, hinati ko, and girl, walang please. 2 bato ni Darna ang lumabas sa sinapupunan ko, DJ Rocky. Pero sobrang naginhawaan ako, as in, woo! Kahit papaano, nailabas ko na ang bara. Nawala ang hilab. Hindi ko na kailangang mag-Yakult para maging okay. At kung meron man ako gustong iparating sa mga tagapakinig mo, DJ Rocky, yun ay huwag gawing tubig ang kape o alak. Muli, ako si Faith at ito ang aking SPG, as in Super Pagganern Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.